Nakagayak naman kami guys. Ayan o, lipat bahay na naman kami. Punta kami guys sa kabilang bahay. Doon muna kami magstay. Gamit namin o. Bring your toys, Kent. Sakay kami ng pedicab. Lipat bahay naman tayo. Say hi. Hello. Punta kami sa kabilang bahay. Oh, sarap sa padyak, anakin. Sarap sumakay ng padyak, anakin. Sarap daw ng upuan. Wala pa, 4:30 pa lang. Lapit na kami. Lapit na kami sa bahay namin. Andito na kami. Dito na kami. Dito na kami sa bahay namin. Dito na lang kuya, sa gilid muna. Dito na kami. Dami kami linisin. Hey! Mabubuhay ang buhay. Oo, dami kami linisin. Oh, Kent, umpisa na ng linis, Kent. Ma, say hi, Kent. Hi, we're here. Oh, plants. Wow, daming dumi. Wow. A lot of dirt, Kent. Wow. Oh, quick cake. Oh, ang dami ng damo, guys. Oh. Ito, oh. Lilinisin namin yan lahat. Ayan. Oh, ang daming kalat. Ay, hindi naman masyado makalat. Dito, ang dolago ng talbos kamote, guys. Oh, ito yung likod, oh. Wow, ang laki na ng malunggay namin. Wow. Yan yung tanim kong malunggay dati, guys. Oh. Laki na, oh. Lawak ng talbos, oh. Nililinis kami dito, guys. Yan, oh, daming kalat. Hindi naman masyado, kunti lang. Liligpit kami dito. Ito sa kwarto. Malinis naman. Malinis naman. Oh, walang kailaw-ilaw kahit isa, ah. Oh, malinis naman, guys. Wawalisan ko lang. Wala, hanggang dito na yung damo, guys. Oh. Oh, yes. CR. Oh, bath. Lilinisin ko lang muna, guys. Kasi ang tapong ko lahat sa labas yung mga basura. Para maipasok ko yung mga gamit na dala namin. Hi guys! Tapos na kami maglinis. Malinis na. Nakapag na kami guys. Nakapagwalis na. Nakapag-mop na. Laro-laro na. Hinihintay na lang namin si Pangkoy kasi wala pa kaming pagkain. Doon kami magluluto sa kabilang bahay.
Dito guys, nakalinis na kami. May dala din kaming electric fan. Naayos na din namin yung, may dala kami, punasan ng kamay. Tapos may dala lang kaming konting plato, tsaka baso. Ayan. Oh, nakapagpunas na kami ng sahig. CR na lang guys ang lilinisin ko. Pero nababad ko na yun sa Sunrocks. Nakapaglatag na din ako guys dito sa hihigaan namin. Hindi, may kama sana doon na extra. Kaso ayoko gamitin. Ito na lang, may dala kaming pangsapin na ganyan. Tapos nilatagan ko na lang. Para may tulugan kami mamaya. Tapos nilagyan ko lang ng kurtina. Dito naman guys sa kabilang kwarto, dito ko naman nilagay yung mga namin. Dala namin gamit, mga damit-damit namin na dala, tsaka yung basket, lagayan ng mga gamit namin na dala. Tsaka yung labahan, lalagyan namin. Ayun, empty na yan guys. Ang dilim guys dito sa labas. Bukas maglilinis naman ako dyan sa labas. Yan dito sa likod, ayan. Yan sa kabilang bahay kami mamaya magluluto. Pagdating ni Pangkoy. Luto na tayo guys. Magsasaing lang kami. Kasi magte-take out na lang daw si Pangkoy ng ulam. Dito si Kento. Hugas kami. Dami nilang hugasin. Dito kami sa bahay nila. Huk-huk dito sa kabilang bahay. Wala kasi kaming lutuan dun sa bahay namin na maliit. Kaya dito kami magsasaing. Hindi yung dalawa ko computer. Ayan yung dalawa nangialam ng computer Ay, lagot kayo. Naglalaro sila. Magsasaing muna ako guys. Kasi gutom na. Maghugas ako. Dami nilang hugasan. Saglit lang. Sit down lang. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. Linis na. Sinaing ko. Bantot na si Kent, bantot. Matatapos lang namin kumain, guys. Papa! Yes, Papa. Good night. Bye. Thank you for watching. Bye. Ulan sa labas, guys. Lakas ng ulan, Yan si Ate Chin-Chin, nagsasampay. Good morning, guys. Naglilinis na ako dito. Dami kong lilinisin. Ako, guys. Nagbabrush ako ng mga lumot. Ayan, Na-start ko na. Kaka-start ko lang. Tapusin ko muna ito, guys. Sobrang dami. Ang dulas na nung harapan ng bahay. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Ito na guys yung nalinis ko. O, pahinga muna. Dodoblehin ko pa yan bukas. Para said na said yung lumot talaga. Ito, nalinisan ko na. O. Bukas ipapatapon ko tong basura. Pagkatapos namin maglinis. Yung dito guys sa likod bukas na lang. Kasi ano... Papatulong ako kay Pangkoy. Tatanggalin namin yung mga damo na yan. Tapos ayusin namin yung mga tanim. Ito pa lang guys nalinis ko. Ito bukas papatapon din namin yung mga basura. Bukas na yung tapon kasi ano para said lahat ng basura. Ito babawasan namin yung talbos kasi ang lago na guys. Oh. Baka magkaahas. Bukas na yan. Ay, so far, kahit papano, nabawasan yung lumot, oh. Ito pa, oh. Medyo okay na kaysa kahapon. Magsasaing naman ako, guys. Nagpalit muna akong damit kasi pag pawis na pawis, papahinga muna. Pero, ano, ligpitin ko muna dito, tapos magsasaing ako. Magluluto lang kami guys ng ano, pansit canton muna para mabilis. Kasi ano, pagod na ako. Tapos magpa-fried lang ako ng egg. Gasan ko muna dito kasi ano, ipapabaksin kasi si Sai. Kaya hindi siya makakapaggawa mamaya. Bawal siya Pwede naman kumilos kaso baka masama yung pakiramdam niya. Maghuhugas na ako dito. Tapos saing, para pagdating niya, may pagkain na. Ito muna mabilis iluto kasi ano, napagod ako pag-scrub ng ano, mga lumot doon, ang dami. Bukas madami pa kami ispisin kasi hindi ko masyadong tapos. Bale, inano ko lang ng mild lang para lang wag madulas si Ken kasi naglalaro siya dun sa labas. Bukas muna ako guys, tapos magsasaing na ako. Dripping like